Itong 2006 Chevy Equinox 3.4 engine, customer states multiple misfiring. Ngayon tinignan natin yung spark plug na number 6. Ayan, oh. Ito muna natin ang spark plug dito. Ito ating button sa likod. Okay, tanggalin muna natin lahat. Natanggalin natin yung spark plug. Yun doon sa pinakamalayo. Ito kailangan tanggalin tong coil para may space doon sa pinakababa. Tapos yun dito, tanggal na rin. Ayan yung mga spark plug nyo. Yan, sobra. Sana mahihina na. Okay, balik na natin. Ito na yung ito yung bagong spark plug. Okay, lagyan na natin.